follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Bilisan mo na maglakad, Karen. Gabi na. Lagot na ako kay nanay nito. Ikaw kasi, kung saan-saan mo ako dinadala. Sama ka rin naman ng sama. Tsaka ano ka ba? Ako naman ang kasama mo. Ayos lang yung kay Tia Linda. Gabi na kasi Hindi ka ba natatakot? Di ba nga may mga nangihila rito sa atin? Sabi pa nga nila, posibleng aswang ang mga nangunguha rito. Baka mamaya bigla na lang tayong hilahin, hindi na tayo makauwi. Ikaw talaga, naniniwala ka sa mga ganon. Ang weird mo talaga kahit kailan. Kaya walang nagkakagusto sa'yo Narinig mo yun? May kumaluskos. Wala lang yun. Praning ka. Ay, shit. Oo nga. Ano yun? Saan galing yun? Diyos ko. Halika na, Karen. Natatakot na ako. Teka lang. Bilisan mo. Hintayin mo ako. Sandali. Bilisan mo na, Karen. Parang may sumusunod sa atin. Hindi ko na yata kaya tumakbo. Napapagod na ako. Dapat talaga hindi na ako sumama sa iyo Kanina pa dapat tayo umuwi. Gabing-gabi na nandito pa tayo sa mesa nyo. Pwede ba? Huwag mo na ako sisihin. Bilisan na lang natin. Ay, Diyos ko! Sino ba yan? Parang awa mo na! Huwag mo kami kukunin! Tara na, Iska! Malapit na tayo sa bukana! Ayan na ang dulo ng maisan! Konti na lang! Ano yun? Ano yung narinig natin? Hindi ko alam. Baka aswang yun! Ano ba, Iska? Tumigil ka nga! Baka hayop lang yun! Hoy, Karen! Iska! Gabing-gabi na! Umaano pa kayo rito sa labas? Kanina pa kayo hinahanap! Magandang araw, Sitio Pangil. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Iska. Lahat po ng pangalang gagamitin ko sa kwento kong ito ay pinalitan ko para maitago ang mga tunay naming pagkakakilanlan at bilang proteksyon na rin. Hindi rin kasi biro ang nangyari sa akin, pati na rin sa pinsan ko, higit 3 dekada na ang nakalilipas. 22 anyos ako noon, palagi kong kasama ang pinsan kong si Karen. Nagtatrabaho ako sa maisan nila kasama ang kuya ko at ang tatay ko. Close na close kami pero minsan hindi ko maiwasang mainggit sa buhay na meron siya. Sagana kasi sila sa pamumuhay. Lahat ng gusto ni Karen nakukuha niya. Hindi tulad ko na kailangan ko pang pagsumikapan muna bago ko makuha ang mga bagay na gusto ko. Lalo lang tumindi ang selo sa tinggit ko sa kanya ng pati ang lalaking gusto ko. Siya pa rin ang nagustuhan. Pero mabuti na lang din pala, ganun ang nangyari dahil kung hindi baka labis ang pagsisisi ko ngayon. Bakit ba nasa labas pa kayo? Kababae ninyong tao. Tsaka bakit kayo tumatakbo kanina? Ito kasing si Karen, kuya Kung saan-saan ako dinadala. Naligo kami dun sa ilog malapit sa dulo ng maisan. Sinisisi mo pa talaga ako Nag-enjoy ka naman. Kaso nga ginabi na tayo masyado. Natakot tuloy tayo dyan sa maisan nyo. Parang may humahabol sa atin. Bakit? Anong nangyari? Kaya ba kayo tumatakbo kanina? May kumakaluskus kasi kanina habang nag-uusap kami ni Iska, Kuya Isagani. Tapos biglang may lumagabog kaya nagtatakbo na kami. Baka ligaw na hayop lang yon. Maraming pag-alagala rito sa paligid lalo na kapag gabi. Ewan ko ba kay Iska, Kuya? Sabi niya aswang daw. Baliw yata tong kapatid mo Posible rin naman ang sinasabi ni Iska, Karen. Meron naman talagang mga aswang. Minsan, nasa paligid lang natin sila. Nagpapanggap na katulad natin. Parang mga normal na tao sa umaga. Pero pagsapit ng gabi, nag-iiba sila. Naku, magkapatid nga kayo. Parehas kayong weird. Hindi porke naniniwala kami sa mga tulad nila, weird na kami. To see is to believe pa rin, Iska. Di maniniwala ka na sa amin kapag nakakita ka na ng aswang. Kung totoo man sila, sa tingin ko ang cool nila, no? Diba? Aswang. Para bang nag-i-exist sila sa mundong to para magbigay ng takot. Ano kayang pakiramdam maging tulad nila, no?
Ikaw yata ang weird, Karen. Delikado ang mga tulad nila. Hindi sila basta-basta. Kaya kanilang kainin ang buo. Walang ititira sa'yo kahit buto. Oh, scary. Papahagat talaga ako kapag may aswang para ma-experience ko kung anong feeling maging tulad nila. Ewan namin sa'yo, Karen. Bahala ka na nga dyan. Yan ang bahay niyo, oh. Uuwi na kami ni Kuya. Oh, sige na, sige na. Salamat sa pagsama, Iska, ha? Bukas ulit. Ingat kayo ni Kuya Sagani. Saba ka nang sama sa pinsan mong yon. May pagkabaliw eh. Grabe ka naman, Kuya. Nagbibiro lang naman siguro yun. Baka nga kapag nakakita kami ng aswang, mauna pang tumakbo yun eh. Huwag ka nang masyadong sumama kay Karen. Lalo na kapag gabi na. Baka mamaya, kapag may nangyaring masama, ikaw pang sisihin ni Tio Anton. Alam mo naman kung gaano ka-protective yun, lalo na sa anak niya. Ano bang magagawa ko, Kuya? Makulit yun eh. Gusto mag-explore kung saan-saan. Palibasa, hindi niya kailangang magtrabaho. Umaatake na naman yung inggit mo. Hindi mo kailangang mainggit sa pinsa natin. Nagkataon lang na mayaman ang napangasawa ni Tia Corazon. Kaya ganyan ang naging buhay nila. Mapagmalaki naman masyado yung si Tia eh. Kung itrato niya si nanay, parang hindi niya kapatid. Hayaan mo na. Ipagpasalamat na lang natin na mapagpakumbaba ang nanay. Siya ang gayahin mo. Huwag mong pinaiiral ang inggit. Hindi ko lang kasi maiwasan minsan, Kuya. Lalo na kapag nakikita ko kung gaano kakomportable ang buhay na meron si Karen. Napapaisip ako minsan, tayo kaya? Kailan gagawin ang buhay natin? Mula bata pa tayo, nakita na natin kung gaano kahirap na hirap sila nanay na itaguyod tayo. At least nagsisikap at gumagawa ng paraan, Iska. Ipagpasalamat mong masipag ang mga magulang natin. Dahil kung hindi, baka mas mahirap pa tayo sa daga. Ay nako, tama na nga yung ganitong usapan, Kuya. Baka mamaya maiyak pa ako. Nandito na tayo sa bahay, oh. Nay! Nandito na kami ni Iska. Pabukas ho ng pinto. Oh, Iska. Ginabi ka na. Saan ka na naman galing? Kasama ko si Karen, Nay. Ginabi lang kami sa pagligo sa ilog. Ang sarap kasing magbaba dun eh. Ikaw talagang bata ka, oo. Ayos lang naman maglibot. Pero wag naman sana kayo aabuti ng ganitong oras. Hindi nyo alam ang disgrasya. Opo, Nay. Pasensya na po. Makulit lang talaga si Karen at ayaw paawat. Oo siya, sige na. Pasok na kayo ng kuya mo. Madalas kaming gumala ng pinsan kong si Karen dahil mahilig siyang maglibot. Pinagpapaalam niya pa ako sa tatay niyang may-ari ng maisan para lang makasama niya ako. Swerte niya na lang din dahil hindi makahindi ang tatay niya sa kanya. Ipagpipilitan niya kasi kung ano ang gusto niya. May mga pagkakataon talagang naiinggit ako sa buhay nila Karen. May minsan na ring hiniling ko na sana ako na lang siya. Pero nakokonsensya rin naman ako, lalo na kapag nakikita kong nagsusumikap ang pamilya ko. Dapat dun pa lang, sapat na sa akin yun. Kahit naiinggit ako sa kanya, hindi ko naman siya itinuring na kaaway o iba sa akin. Mahal ko pa rin naman siya bilang pinsan ko. Hanggang sa magbago ang lahat. May bagong trabahador sa maisan, si Edwin, isang binatang napakagwapo. Nang makilala namin siya ni Karen, dun nagumpisa ang kumpetensya sa pagitan naming dalawa. Ito nga pala si Edwin, ang bago niyong makasama rito. Malapit na naman ang anihan kaya kailangan kong magdagdag ng tutulong sa inyo. Isagani, ikaw na ang bahala magturo sa kanya ng mga gagawin niya. Huwag mo siyang iiwan at hindi pa yan marunong. Opo, Tio. Ako na pong bahala. Sige, alis na ako at may pupuntahan pa ako. Maiwan ko na kayo rito. Sandali po. Sasama ako sa inyo palabas. May itatanong lang po sana ako. Ang gwapo niya, Iska. Parang malalaglag ang panty ko. Oo nga. Parang hindi siya bagay magtrabaho sa ganito. Tingnan mo nga oh, ang puti niya. Parang hindi sanay mainitan ng balat. Halika, dali. Pakilala tayo. Hi, Edwin.
Ako nga pala si Karen. Anak ako ng may-ari. Magandang araw, Karen. Ako si Edwin. Eto nga palang pinsan ko si Iska. Makakasama mo rin siya rito. Magandang umaga, Edwin. Pasensya ka na ha. Medyo hindi kami sanay na may bago rito. Puro kasi kami magkakamag-anak dito. Walang problema. Baguhan din naman ako sa ganitong trabaho. Kaya mukhang marami akong matututunan sa inyo. Naku, sigurado ako mag-i-enjoy ka rito. Lalo na kung si Iska ang kasama mo. Masipag yan. Tumigil ka nga, Karen. Mukhang magiging masaya ang trabaho ko kung ganon. Ikaw ba, Karen? Hindi ka tumutulong dito? Hindi eh. Ayaw ni Papa. Gusto ko rin naman talagang tumulong pero huwag ka mag-alala. Araw-araw din naman ako nandito kasi pinupuntahan ko si Iska. O ano? Tapos na magpagpapakilala? Edwin, halika na. Ituturo ko na sa'yo ang mga dapat mong gawin. Uy, Kuya Gani! Relax ka lang. Gusto mo na namin makilala pa si Edwin. Pangalan pa lang alam namin sa kanya eh. May oras kayo para dyan. Pero ngayon, trabaho muna. Next time na lang, Karen. Magkatrabaho muna ako. Tara na, Isagani. Ano ba yan, kuya mo, Iska? Panira naman eh. Ikaw talaga. Siyempre kailangang turuan muna ni kuya yon. Tama naman si kuya eh, may oras para makipagkilala sa kanya. Araw-araw talaga akong pupunta rito para makita siya. Ako, mas gwapo siya kapag seryoso. Kita mo ba? Mas gwapo siya kapag nakangiti. Lumalabas ang biloy niya sa pisngi. Parehas naming nagustuhan ni Karen si Edwin. Kahit hindi pa man namin ito lubos na kilala na humaling kasi kami sa gandang lalaki nito at pagiging masipag. Tinutuko nga ni Karen ang sinabi niyang araw-araw siyang pupunta sa Maisan dahil gustong-gusto niyang magpapansin kay Edwin. Nainggit na naman ako kasi hindi ko kaya abutin yung confidence na meron siya. Gusto ko rin gumawa ng paraan para magustuhan ako ni Edwin pero lagi akong nasasapawan ni Karen. Oh, Edwin. Inom ka muna ng tubig. Pawis na pawis ka na eh. Suminom ka muna kaya. Tirik na tirik ng araw oh. Kung pasisilungin mo si Edwin, hindi naman pata sa amin yon, Karen. Hindi lang naman siyang naiinitan. Nagsiselos ka naman agad, Kuya Gani. E di sumilong din kayo. Di ko naman kayo pipigilan ni Iska eh. Hindi pa kami pwedeng magpahinga, Karen. Ang dami pa naming tatabasing damo oh. Hindi mo ba nakikita? Siya oo na. Kayo talaga magkapatid oh. Parang lagi nag-aamok ng away kung makapagsalita. Niisip ko lang naman, baka pagod na si Edwin. Natural lang naman mapagod sa trabaho namin. Huwag ka mag-alala. Medyo nababawasan naman ang pagod ko kapag nandiyan ka. Pinapatawa mo kasi ako eh. Aba, Edwin ha? Baka mamaya ikaw naman ang dahilan kung bakit hindi na ako makatulog sa gabi. Kumuha ka na kaya ng halabas dun at tumulong sa amin. Para naman ayos lang kahit daldal ka ng daldal dyan. Yoko nga. Di naman bagay sa ganda kong mawak ng halabas at magtabas ng damo, di ba, Edwin? Oo. Oh, kita mo na, Iska? Tsaka ba't ko naman kayo tutulungan? Trabahador namin kayo rito. Eh di umuwi ka na lang. Naiistorbo mo kami rito eh. Tama na kayo. Hindi nyo naman kailangan magtalo. Salamat sa tubig, Karen. Pero mas mabuti nga siguro kung umuwi ka na sa inyo. Mainit dito, baka masira pang balat mo. Sige na nga. Ang susungit yun man masyado. Basta, Edwin ha, huwag ka magpapakapagod. Magpapahinga ka rin. Hayaan mo na yan sina Kuya Gani at Iska. Sanay na mga yan sa initan eh. Oo, Karen. Salamat sa concern. Magkikita rin naman tayo sa bahay niyo mamaya. May pag-uusapan kami ni Sir Anton. Talaga ba? Oh, sige. Uwi na ako. Magkita na lang tayo sa bahay. Pamimeriendahin kita para makapag-usap na rin tayo. Sige, Karen. Mag-iingat ka. Hindi ko maiwasang magselos sa kanilang dalawa. Kitang-kita ko kasi ang kakaiba nilang koneksyon. Hindi ko kayang makipag-usap kay Edwin tulad kung paano makipag-usap si Karen sa kanya. Minsan na naming pinag-usapan ni Karen ang bagay na yon.
Ang hina mo naman pala, Iska. Advantage mo na nga yung araw-araw kayo magkasama ni Edwin sa maisan. Pero hindi ka pa rin makagawa ng paraan para magustuhan niya. Take pa kita. Paano ba yan? Baka kung magustuhan ni Edwin, ayos lang ba sa'yo? Oo naman. Wala naman akong magagawa kung ikaw ang magugustuhan niya. Tsaka tingin ko talaga, ikaw talagang tipo niya. Maganda ka kasi. Mayaman, may pinag-aralan. Ako, hamak na simpleng babae lang. High school lang ang natapos at kailangang pursigi sa pagtatrabaho. Ano ka ba naman, Iska? Ang hilig-hilig mong maliitin yung sarili mo. Alam mo, bilib nga ako sa iyo kasi ang sipag mo. Hindi naman sapat ang sipag ko para magustuhan ni Edwin. Hindi naman tutungkol kay Edwin. Hindi ka man niya magustuhan. Marami pa ibang lalaki dyan. Kaya sana, huwag kang magagalit o magtatampo kung sakali mang ako ang magustuhan ni Edwin, ha? Siyempre naman, no? Kung magugustuhan ka nga niya, di magiging masaya ako para sa'yo. Sure ka? Baka mamaya bigla ka magalit sa akin. Hindi Pinsan kita kaya maiintindihan ko. Ang totoo niyan, Iska, halos lagi sa amin si Edwin dito pagkatapos ng trabaho niya. Kakausapin niya saglit si Papa tapos sasamahan niya na akong tumabi rito sa garden hanggang maghapunan. Minsan, iniimbita na siya ni Papang kumain dito sa amin. Sa tingin ko naman, mukhang okay si Papa sa kanya kung sakaling niligawan niya ako. Ganun ba? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Iniisip ko kasi baka magtampo ka eh. Sabi mo naman, may intindihan mo, kaya sinabi ko na rin ngayon. Wala naman akong karapatang magtampo. Kung masaya kayo ni Edwin, magiging masaya na rin ako. Alam mo, Iska, ang bait mo talaga. Kaya siguro kahit anong mangyari, gusto kitang tulungan. Kung gusto mo, kapag nandito si Edwin, pumunta ka rin. Malay mo, maging interesado rin siya sa'yo. Wag na, Karen. Makakahiya. At saka, hindi rin naman sigurado kung makakagusto siya sa isang tulad ko. Napaka-negative mo talaga minsan pagdating sa sarili mo, no? Pero sige, kung ayaw mo, di kita pipilitin. Salamat, Karen. Pero sana lang, hindi ka rin magmadali. Siguraduhin mo munang kilala mo talaga si Edwin bago mo siya seryosohin. Oo naman. Pero sa totoo lang, Iska, gusto ko na talaga siya. Ang bait niya kasi. Tapos masipag pa. At ang gwapo niya, diba? Ano pa bang hahanapin ko? Wala na. Parang nasa kanya na rin lahat. Bagay na bagay nga kayo eh. Napabuntong hininga na lang ako. Ang sakit pala ng ganong sitwasyon. Yung gustong-gusto mong ipaglaban ang nararamdaman mo pero alam mong wala kang laban. Isa pa, ayoko ring makipagkumpitensya sa pinsan ko gayong alam kong hindi talaga ako uubra. Nung minsang sinubukan kong makipag-usap kay Edwin, nauwi lang ang usapan namin tungkol kay Karen. May mga naging nobya ka na ba, Edwin? Oo, pero isa pa lang. Nagtagal din kami pero hindi kami nagkatuluyan. Itinakda kasi siya para sa ibang lalaki. Oh? Hindi mo man lang siya ipinaglaban? Hindi. Hindi naman kasi ako pwedeng tumutol sa gusto ng mga magulang niya. Hindi rin ako ang makakapagsabi kung kaming dalawa ba ang nararapat sa isa't isa. Hinayaan ko lang. Ang sakit nun para sa inyong dalawa. Masakit pero wala kami magagawa kundi sumunod. Tsaka marami pa namang iba dyan eh. Ano bang tipo mo sa babae? Ano nga ba? Siguro yung mga katulad ni Karen. Maganda, mabait, maasikaso, tapos kwelang kausap. Ganun ba? Ayaw mo ba sa mga babaeng simple lang? Hindi naman sa ayaw. Ayos lang din naman sa akin pero ang mga tulad ni Karen talaga ang tipo ko sa babae. Ibig bang sabihin yan? May gusto ka sa pinsan ko? Kung magiging totoo ako sa'yo? Oo, gusto ko na siya.
Huwag mo na lang sanang sabihin sa kanya. Hayaan mo nang ako mismo magsabi. Medyo nahihiya pa kasi ako eh. Iniisip ko kasing hindi ako bagay para sa kanya. May sinasabi sa buhay ang pamilya nila. Samantalang ako, trabahador lang sa maisan nila. Naku, hindi ko alam Pero siguro nga, magiging problema yan kung sakali. Lalo na kay Tia Corazon. Matapobre pa naman ang isang yon. Akala mo, hindi nanggaling sa hirap. Eh di kapag hindi ako nagustuhan ng pamilya niya, gagawa ko ng paraan para magustuhan nila ako. Magsusumikap ako sa buhay. Mahirap yan, Edwin. Kung ako sa'yo, umanap ka na lang ng babaeng ka-level mo. Alam mo yon, yung wala kang magiging problema. Yung mga katulad mo? Hindi Pero, pwede rin. Hindi, Iska eh. Gustong gusto ko talaga si Karen. Humahanap lang ako ng tamang tiyempo para makapagtapat ako sa kanya. Sige, ikaw ang bahala. Mukhang seryosong pinag-uusapan niyo dyan Ano Edwin? May gusto ka ba sa kapatid ko? Sabihin mo lang at dadaan ka muna sa akin. Ano ka ba kuya? Nakakahiya ka. Hindi naman ako gusto ni Edwin. Pinag-uusapan lang namin yung naging nobya niya. Tsaka kung anong mga tipo niya sa babae. Eh di malamang hindi katulad mo. Kapangit mong yan. Hindi naman siya pangit Isagani. Ang totoo nga niyan, nagagandahan din naman ako kay Iska. Kaso, mas nauna kong nagustuhan ng pinsan niyo eh. Wala namang problema doon Edwin. Kung akong tatanungin, hindi ko pa naman gusto magkaroon ng boyfriend tong si Iska. Kung may magbabalak man ligaw sa kanya, dadaan na muna sa akin at pahihirapan ko. Para alam ko kung hanggang saan ang kaya niyang gawin para sa kapatid ko. Kay Sir Anton kaya, kapag niligawan ko si Karen, pahihirapan niya rin kaya ako? Nako, sigurado yon. Mabait naman si Tio. Pero pagdating sa anak niya, ibang usapan na yon. Ikaw, kung kaya mo namang patunayan ang sarili mo sa kanya, edi gawin mo. Yun yata ang pinakamasakit sa akin. Harap-harapang umamin sa akin si Edwin na gusto niya ang pinsan ko. Sumagi na naman sa isip kong sana si Karen na lang ako. Hindi ko mapigilang mainggit at magselos na naman sa sarili kong pinsan. Mas tumindi pa yun nung dumating ang kaarawan niya. Imbitado ang buong pamilya namin sa enggrande niyang selebrasyon. Pero hindi sumama ang tatay. Mabuti na rin yun kasi alam kong makakarinig lang siya ng masasakit na salita kay Tia Corazon. Taon-taon laging espesyal ang kaarawan ni Karen at nung gabing yun, dun ko lang din nalaman na nililigawan na pala siya ni Edwin. Oh, ba't ganyan ang itsura mo, Iska? Parang Biyernes Santo yung mukha mo. Huwag kang gumanyan sa harap ng pagkain. Paanong hindi magiging ganyan ang mukha niya, Nay? Nagsiselos kina Karen at Edwin yan. Hindi naman kuya. Masaya nga ako para sa kanila eh. Alam kong nasa mabuting lalaki ang pinsan ko. Huwag ka na magkunwari, Iska. Alam kong nasasaktan ka. Kuya mo ko, kaya kilala kita. Anak, hindi mo kailangang magselos sa pinsan mo. Kung gusto mo si Edwin, ayos lang naman, wala namang problema. Pero kailangan mo rin tanggapin na hindi lahat ng taong magugustuhan mo, magugustuhan ka rin pabalik. Parang ang hirap lang tanggapin minsan, Nay. Ang alin, anak? Na kahit anong gawin ko, hindi ako magiging si Karen. Hindi ako kasing ganda niya, kasing talino niya, o kasing husay niya sa kahit ano. Anak, hindi mo kailangan maging si Karen para maging mahalaga o magustuhan ka ng kahit sino. Kahit sino pang piliin ni Edwin, hindi ibig sabihin na mas mababa ka. Iba lang talagang gusto niya at nagkataon lang na ang pinsan mo ang napili niya. Pero bakit si Karen? Bakit hindi ako? Oh, Linda, mabuti naman at pumunta kayo. Pwede bang tumulong kayo ni Iska sa kusina? Ang dami na kasing nakatambak na plato ron eh. Abala halos lahat, kaya walang makapaghugas. Pwede bang kayo na lang?
Oo naman ate, walang problema. Bibigyan na lang kita ng pera. Alam ko namang kailangan mo yon. Hindi na ate. Kusa naman akong tutulong. Asus, Linda. Kunwari ka pa. Alam ko namang hindi ka rin tatanggi kapag inabutan kita ng pera. Ate, hindi naman po sa ganun. Gusto ko lang talagang tumulong. Hindi na kailangang bayaran ang bawat bagay na ginagawa ko para sa inyo. Pwede ba wag mo na akong bulahin pa? Alam mo, kaya mo siguro sinasabi yan kasi hindi mo pa naranasan ang buhay na may sobra. Kapag mahirap ka, lahat ng tulong kailangan mo. Kaya huwag ka nang magmamalaki, lalo na sa akin. Naiintindihan ko namang mahirap ka. Parang masyado naman pong mababang tingin niyo sa amin, tiya. Abayes ka. Totoo naman, hindi ba? Mahirap tanggapin, pero totoo. Hindi nyo naman kailangang ulit-ulitin ang bagay na yan sa harap namin para lalong maipamukha. Alam namin sa sarili naming mahirap kami. Pero gumagawa kami ng paraan para hindi kami manatili dito. Huwag nyo naman sanang maliitin ang nanay namin sa harapan naming magkapatid. Ang sabihin nyo, tanga ang nanay nyo. Hindi siya tumulad sa akin. Praktikal sa buhay. Mahirap na nga ako, mag-aasawa pa ba ako ng mahirap? Hindi niya ako ginaya. Humanap ako ng mayaman. Hindi tanga ang nanay namin. Mabuti nga po hindi siya tumulad sa inyo eh. Mapagsamantala ng ibang tao. Aba, kung makapagsalita tong anak mo, Linda, parang may maipagmamalaki ha. Tandaan nyo, trabahador lang namin kayo. Mga walang utang na loob. Ate, tama na. Hindi naman namin pinili maging mahirap. Pero kahit mahirap kami, marunong naman kami magpasalamat sa biyaya, maliit man o malaki. Ay nako, Linda. Kaya siguro ganyan kayo. Dahil kontento na kayo sa kakarampot. Mga walang ambisyon. Pasalamat ka pa nga dahil nagkaroon ng trabaho ang asawa mo at ang mga anak mo nang dahil sa akin. Tama na ate. Alam kong malaki ang utang na loob ko sa'yo. Hindi mo na kailangan pang ipamukha yung sarap ng mga anak ko. Sige na. Asikusuhin mo na lang mga bisita mo. Papasok na lang kami ni Iska sa kusina. Tutulong kami, huwag ka mag-alala. Mabuti pa nga. O siya, sige na, maiwan ko na kayo dyan. Hanapin mo na lang ako kapag uuwi na kayo para maiabot ko ang bayad ko sa inyo. Anak, pasensya ka na. Pero sana hinayaan mo lang ang tiya mo. Pero Nay, hanggang kailan po natin titiisin ang mga ganong trato? Wala siyang karapatang maliitin tayo. Anak, minsan mas matimbang ang dignidad kapag tahimik mong ipinapakita na mas mataas ang prinsipyo mo kaysa sa kanila. Pero salamat dahil lagi mong pinaglalaban ang pamilya natin. Galit na galit ako kay Tia Corazon. Hindi ko masikmura ang ugaling meron siya. Mas may gana pa siyang magmataas kaysa sa asawa niya. Nung gabing yun, natuto akong magtanim ng galit sa pamilya nila kahit kay Karen na hindi naman ako pinakitaan ng masama. Siguro dahil na rin sa selos. Nadamay siya sa galit ko sa nanay niya kahit maayos naman sana kaming dalawa. Nababahira na ng galit at inggit. Iska! Halika rito, dali! Ano ba yun, Karen? Nagtatrabaho ako. Mamaya ka namang istorbo. Saglit lang to. Isasabihin na ako sa'yo, dali. Ano ba yun? Bakit ngiting-ngiti ka dyan? Kasi, bala ko na sana sagutin si Edwin. Sa tingin mo, paano? Manong malay ko dyan? Sa akin ka pa talaga nagtanong eh. Wala naman akong alam sa ganyan. Sige na. Tulungan mo na ako mag-isip ng paraan kung paano ko siya sasagutin. Ano ba, Karen? Kung sasagutin mo siya, edi sagutin mo na lang ng diretso. Bakit kailangan mo pang gawing komplikado? Gusto ko nga kasi espesyal. Gusto ko yung parang sa pelikula. Ay naku, bahala ka na nga. Sagutin mo kung gusto mo. Ito naman. Ba't pa galit na galit ka dyan? Nagsiselos ka ba? Hindi ah. Kung sa bagay, ang insensitive ko nga naman para tanungin ka. Alam ko naman may gusto kayong kay Edwin eh. Baka mamaya gawin mo siya sa akin ha. Kapag ginawa mo yun, talagang kalilimutan ko magpinsan tayo. Hindi ko siya aagawin. Sayong-sayo na siya. Ang dami pa namang lalaki dyan eh.
mukhang ang seryoso ng pinag-uusapan niyo dyan ah. Ano yan? Baka gusto niyo akong isali. Oh, ayun na pala si Edwin eh. May gusto raw sabihin si Karen sa'yo. Ako ang kinukulit niya. Ano ka ba naman, Iska? Hihiya ako. Hindi uso sa'yo ang hiya. Sige na, maiwan ko na kayong dalawa dyan. Nung araw na yon, naging sina Karen at Edwin na nga. Selos na selos ako. Hindi ko matanggap na bakit kailangan iisang lalaki pa ang magustuhan namin ni Karen. Masama na kung masama, pero hiniling kong sana maghiwalay rin sila. Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko noon pero naghanap talaga ako ng butas para masira ang relasyon nila. Naging miserable ako at gusto ko silang idamay. Wala naman kaming gaanong pinagsamahan ni Edwin pero para akong nahumaling masyado sa kanya. Ang tindi ng naging inggit ko sa pinsan ko, kaya ang ginawa ko, sinusundan ko si Edwin palagi. Binalak kong agawin siya kahit sinabi ko kay Karen na hindi ko gagawin ang bagay na yon. Gusto kayo ng pinsan ko, Edwin? Ayos naman. Masaya kami. Bakit mo natanong? Wala. Masama bang magtanong? Hindi naman, pero parang may gusto kong sabihin. Wala. Parang ang bilis lang kasi masyado. Minsan ganun talaga. Kapag nagkagusto ka, bigla na lang. Bigla? Para bang hindi mo pinag-isipan, ganon? Siyempre, pinag-isipan ko rin. Kung alam mong siya na ang gusto mo, bakit mo pa patatagalin, di ba? Paano kung may iba kayong nasasaktan? Iska, may gusto ka bang sabihin? Edwin, alam mo bang gusto rin kita? Ano? Oo, Edwin. Simula nung una mong dating dito, nagustuhan na agad kita. Kaso wala eh. Si Karen ang nagustuhan mo. Iska, hindi ko alam. Hindi ko naman sinasadya. Alam ko. Kaya nga hindi ko sinabi. Pero ngayon, nakikita ko kayong masaya. Hindi ko maiwasang magtanong, bakit siya? Bakit si Karen? Bakit hindi ako? Iska, hindi kita gustong saktan. Pero mahal ko si Karen. Alam kong hindi madaling tanggapin pero totoo yun. Hindi ko na alam kung ano pang sasabihin ko pero gusto kitang maging kaibigan. Kaibigan? Paano kung ayoko maging kaibigan lang? Hindi ko maibibigay ang gusto mo. Sana maintindihan mo. Pasensya na, Iska. Kanina pa kita hinahanap, Edwin. Hindi ba't may usapan tayong maaga kang uuwi ngayon? Nagpaalam naman na ako kay Anton. Oo, Tay. Nag-usap lang kami saglit nitong si Iska. Pasensya na talaga, Iska, ah. Mauna na akong umuwi sa'yo. May kailangan pa kasi akong gawin. Hindi na ako nakasagot sa kanya noon sa sakit na nararamdaman ko. Hindi ko na rin nagawang batiin ang tatay niyang si Mang Rico na minsan ko na rin nakausap noon. Masama ang loob ko habang pinapanood silang mag-ama na umalis. Ang daming bagay na pumapasok sa isip ko noon. Hindi ako mapakali dahil gustong gusto ko silang masira. Kung hindi ako masaya, dapat hindi rin sila maging masaya. Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko. Palihim ko silang sinundan pa uwi sa bahay nilang ni minsan. Hindi ko pa napuntahan. Hindi ko naman alam na napakalayo pala ng bahay nila sa kabihasnan. Pinanatili kong malayo ang distansya ko sa kanila. Sapat lang para hindi nila ako mapansin. Ayos lang ba kayo ni Karen? Wala naman bang problema? Wala naman, Tay, pero iba ang pakiramdam ko sa pinsan niyang si Iska. Baka mamaya, makasira pa siya sa plano natin. Pinipigilan ko lang ang sarili ko, kung hindi lang dahil kay Karen. Bantay-bantayan mo yung babaeng yan. Napapansin kong iba ang paraan ng pagtingin niya sa'yo. Hindi makakatulong ang isang tulad niya sa atin. Kung kailangan mawala siya sa landas niyo ni Karen,
Gawin mo kung ano sa tingin mo ang tama. Mahal ko si Karen, Tay. At alam kong mahal niya ang pinsan niya. Kaya pinakikisamahan ko pa rin si Iska. Huwag lang siyang gagawa ng bagay na hindi ko magugustuhan. Pigil na pigil ang hininga ko habang sinusundan silang dalawa. Hindi pa nakakatulong ang naririnig kong usapan nila. May dilim na. Hindi ko na rin makita ang dinadaan ko kung hindi lang dahil sa liwanag na nagmumula sa bilog na buwan. Tinahak na namin ang liblib na parte ng gubat. Sobrang layo na namin sa maisan. Nalagpasan na rin namin ang ilog kung saan kami maligo ng pinsan ko. Hindi ko alam kung saan ako kumuha ng tapang para sumunod pa sa kanila. Nakarating kami sa isang tagpi-tagping kubo. Nag-iisang nakatirik yun sa gitna ng mga nagtataasang puno sa paligid. Nagtago ako sa likod ng isang matandang puno nang mapansin kong maraming tao sa kanila. Tahimik akong umupo sa ugat ng puno. Takang pinagmamasdan ang nangyayari habang sinisilaban nila ang kumpul ng mga kahoy sa gitna. Agad na nagliwanag ang buong paligid dahil doon. Ngunit ang labis kong ipinagtaka, mula sa likod ng kubo, lumabas ang Tio Anton at Tia Corazon. Sa likod nila ay ilan nilang mga tauhan na may dalang mga baboy ramo. Tulad ng napag-usapan natin, Rico, eto na uli ang mga handog namin para sa inyo. Sana nagustuhan niyong mga yan. Dinagdagan na namin. Dahil marunong naman kayong sumunod sa usapan. Kung magtatagal pa ang ganito, magiging magkasundo talaga ang mga pamilya natin. Maraming salamat. Hindi naman namin pababayaan ang maisa ninyo. Basta hindi nyo rin kami pababayaan dito. Sinusuklian lang namin ang taon-taon yung inaalay. Para sa maganda nyong ani. Huwag kayong mag-alala. Kapag dumating ang araw na naging mag-asawa na sina Edwin at Karen, mas lalo kong pag-iigihan ang pangangalaga sa lupain ninyo. At sana ay maasahan talaga namin kayo ni Edwin sa bagay na yan. Alam nyo naman doon na tumatakbo ang pamumuhay namin. Isa pa, si Karen din naman na magiging tagapagmana ng maisan. Kaya tiyak na kapag nagkatuluyan silang dalawa, makikinabang din kayo. Pero teka, gusto ko lang linawin ang isang bagay. Kapag ba ikaw ang pinili ng anak ko, ibig bang sabihin no na ikailangan niya ring maging katulad niyo? Hindi naman ho. Nakay Karen po ang desisyon. Kung ayaw niyang maging katulad ko, ayos lang naman. Basta't kailangan niyang sumunod sa mga gusto ko. Maaari pa rin siyang maging tao kung susunod siya sa mga patakaran. Paano kung gusto niyang maging katulad ninyo? Paano magiging proseso nun? Kung gugustuhin niyang maging isa sa amin, may proseso kaming sinusunod. Hindi ito basta-basta, Corazon. Anong klaseng proseso? Kailangan niyang patunayan ang kagustuhan niya. Una, susubukin siya ang tapang, katapatan at kakayahan niyang tumanggap ng kapalaran bilang isa sa amin. At pagkatapos nun, may huling hakbang. Ano ang huling hakbang? Kailangan pong ialay ni Karen ang pinakamahalaga sa kanya sa pamamagitan ng ritual na kami mga aswang lang ang nakakalam. May tatali niya ang sarili niya sa aming lahi. Ialay? Anong ibig mong sabihin? Kailangan niyang bitiwan ang pagiging tao. Lahat ng koneksyon niya, pamilya, kaibigan, nakaraan. Kung mahal niya si Edwin at kung talagang gusto niyang maging isa sa amin, handa siyang talikuran ang mundong kinalakan niya. Hindi ko alam kung magagawa yun ni Karen. Hindi ko rin alam kung kaya ko bang makalimutan niya kami. Pero kung pipiliin niyang manatiling tao, wala namang problema. Kailangan niya lang tumalima siya sa lahat ng patakaran namin. Hindi pwedeng may sarili siyang desisyon na labag sa gusto ko. Hindi niya naman kailangang umanib sa amin para lang magkasundo tayong lahat. Ayos na kami ng anak ko sa ganito. Hindi naman kami tulad ng ibang mga aswang, nagganid sa kapangyarihan. Basta mabuhay lang kami at may sapat na lakas, maayos na kami doon. Mabuti naman kung ganon.
Makakaasa kayong hindi naman namin kayo bibiguin ang asawa ko. Maraming salamat sa handog ninyo. Maaari na kayong umuwi. Delikado dyan sa daanan palabas. Maraming salamat din. Mauna na kami ni Corazon at ng mga tauhan ko. Napakagat ako ng labi habang pinagmamasdan silang lahat. Kinilabutan ako sa mga narinig. Lahat ng balahibo ko sa katawan ay nagtayuan at mas lumamig ang pakiramdam ko. Sa tono pa lang ng usapan nila, ramdam ko ang bigat ng desisyon. Parang wala nang ligtas na daan para kay Karen, anuman ang piliin niya. Nang mapansin kong palapit sila sa gawi ko, mabilis akong tumakbo papunta sa likod ng isa pang puno para hindi nila ako makita. Dinig ko pa ang naging pag-uusap ng tiyo at tiya. Ayokong maging aswang ang anak natin, Anton. Sapat na siguro ang ganitong klase ng kasunduan. Hayaan mo ang anak natin na magdesisyon sa bagay na yan. Pero wala pa siyang alam. Hindi niya pa alam na may ganito tayong ginagawa. At hindi ko alam kung matatanggap niya ba ito. Lalo na at ang nobyo niya ay isang aswang. Huwag dalag natin pangunahan si Edwin. Sigurado naman akong sasabihin niya rin ang bagay na yon. At umahanap lang siya ng tiyempo. Abot tahip ang nararamdaman kong kaba sa dibdib ko habang nililingon ko silang unti-unti nang nawawala sa dilim. Bumalik ang tingin ko sa mag-ama nang marinig ko ang matinding palahaw ng mga baboy ramo. Doon lalong nanlaki ang mga mata ko. Kitang-kita ko kung paano kainin ni Edwin at Mang Rico ng buhay ang mga kawawang baboy. Wala itong magawa. Hindi makawala habang kinakagat sila sa leeg ng dalawa gamit ang matatalas nilang mga ngipin. Ay! Masarap ang laman ng hayop. Pero curious ako, mas masarap ba ang karne ng tao? Iba ang karne ng tao. Mas malambot, mas matamis. Lalo na kung sariwa. Pero hindi pwedeng basta-basta tayo kumain ng tulad nila. Hindi tayo katulad ng ibang mga aswang na nambibiktima ng mga inosenteng tao. Pero may pagkakataon ba na pwedeng kumain ng tulad nila? Tandaan mo, hindi natin sila ginagalaw kung wala silang kasalanan. Huwag kang maging kasing kanin ng ibang aswang. Ang maaari lang nating kainin ay ang mga taong sa tingin natin ay magiging balakid sa atin. Mga taong pwedeng maging sanhi ng pagkasira natin. Paano kung hindi tayo sigurado? Kung nasa pagitan sila ng inosente at balakid? Hindi ko sila gagalawin hanggat wala kang kasiguraduhan. Ang bawat kagat, bawat buhay na kukunin mo, may kabayaran. Hindi ka lang basta aswang, Edwin. Isa kang tagapangalaga ng kalikasan. Pero hindi ba? Mas madali kung tatanggalin mo na lang agad ang problema. Alam kong kuryoso ka talaga sa kung anong lasa ng tao. Aaminin kong mas masarap, pero hindi dahilan yon para kumitin lang tayo ng buhay ng basta-basta. Ang gutom ay hindi dahilan para maging pabaya. Tandaan mo yan, Edwin. Ang sarap din siguro sa pakiramdam manghuli. Yun ang gusto kong maranasan. Para bang laro. Ang makita kung gaano kalayo ang kaya nilang takbuhin bago natin sila mahuli. Tama ka, Edwin. Hindi ito laro. Kung gusto mong manatili sa posisyon mo, matuto kang kumontrol. Oo na, Tay. Pero kung sakali lang na mayroong nagtatago rito, sigurado akong matitikman ko rin siya balang araw. Halos matanggal ang hininga ko. Hindi ko alam kung sinasadya niya pero parang sinasabi niya yon ng direkta sa akin. Hindi ko magawang umalis sa pinagtataguan ko. Nanginginig ang mga paa ko habang pilit kong nilalabanan ang takot. Walang tao rito. Ang mga taong naliligaw sa lugar na to, hindi na nakababalik. Dahan-dahan akong umatras. Pilit na iniingatan ang bawat hakbang. Sana hindi nila ako naamoy o nakita dahil hindi ko alam kung ano ang gagawin ko.
Hindi ko na hinintay pang magbago ang ihip ng hangin. Dahan-dahan akong umatras, iniingatan ang bawat hakbang, hanggang sa maabot ko ang mas madilim na bahagi ng gubat. Sa bawat paghinga ko parang may mga matang nakatitig sa akin, nag-aabang ng maling galaw. Pero hindi ko pinansin yun. Pinilit kong ituloy ang lakad. Ang bawat yabag ko'y nagiging mas mabilis, mas magulo, habang ang kaba sa dibdib ko ay lalong bumibigat. Sa wakas, naramdaman ko ang malamig na dampi ng hangin mula sa bukana ng maisan. Kailangan kong sabihin kay Karen ang mga nalaman ko. Kailangan ko siyang balaan. Iska! Saan ka na naman galing? Gabing-gabi na! Hindi mo talaga alam ang delikado? Sa halip na pansinin siya, sumunod na lang ako sa kanya pauwi. Hindi pa rin napoproseso ng utak ko ang mga nakita at narinig kong usapan. Hindi ko alam kung kanino ko unang sasabihin dahil natatakot akong baka hindi sila maniwala sa akin. Napagpasyahan kong kay Karen ko muna ipagtapat yon bago pa mahuli ang lahat. Karen? Karen, nandyan ka ba? Pagbuksan mo ako ng pinto, may sasabihin ako sa'yo. Sandali, Ska! Nandiyan na! Oh, Ska, aga mo yatang nandito. Wala ka bang trabaho sa maisan? Wala. Nandyan bang tiyo at tiya? Wala, maaga silang umalis para mag-deliver. May kailangan ka ba sa kanila? Ikaw ang sadya ko rito. May kailangan tayong pag-usapan. Ska, ang seryoso mo naman. Ano bang nangyari? Ba't parang balisa ka masyado? Kailangan mong makinig sa akin, Karen. At sana wag kang magalit sa sasabihin ko. Bakit? Ano ba yun? Sa maniwala ka o hindi. Karen, nakita ko si Edwin kagabi. Sinundan ko siya at ang tatay niya papunta sa kanila. Nandun ang tiya at tiyo. May ginagawa sila ron. Sinundan mo sila? Bakit? Anong ginagawa nila? Karen, narinig kong lahat ng usapan nila. Hindi sila ordinaryong tao. Ang boyfriend mo at ang tatay niya, mga aswang sila. Nakita ko kung paano sila kumain ng buhay na baboy ramo. Iska, ano namang kalokohan yan? Aswang? Si Edwin? Ano bang pumasok sa isip mo't ganyan mga paratang mo sa kanila? Saan mo ba nakukuha mga ganitong kwento? Hindi ako nagbibiro, Karen. Nakita ko mismo. Narinig ko pa nga ang usapan nila eh. Si Edwin, tinanong niya pa mismo sa tatay niya kung mas masarap ang karne ng tao. Ano? At bakit ko paniniwalaan niya mga sinasabi mo? Ano bang problema mo, Iska? Karen, maniwala ka sa akin. Hindi ko to sasabihin kung hindi ako sigurado. Ayoko mapahama ka. Kitang-kita ko mismo ang lahat. Alam ko naman may gusto ka kay Edwin eh. Kaya ba ginagawa mo to? Sinisiraan mo siya? Dahil gusto mo maghiwalay kami? Karen, hindi! Pamilya kita! Hindi ko magagawa sa'yo yun! Ginagawa ko to dahil mahal kita bilang pinsan. Hindi mo ba nakikita? Ayoko mapahama ka sa piling niya! At gusto mong maniwala ako sa kwento mong wala namang ebidensya? Na sinundan mo lang siya at bigla kami natuklasan? Hindi ako tanga, Iska. Alam ko matagal mo nang gusto si Edwin. Gusto mo lang masira kami. Karen, hindi na ito tungkol sa gusto ko siya o hindi. Alam ko mahirap paniwalaan pero nakita ko mismo. Narinig ko lahat. Ang pamilya niya, may pinaplano sila. Kailangan mo siyang iwan bago pa maging huli ang lahat. Tama na, Iska. Wala kang karapatang sabihin ako kung anong dapat kong gawin. Lalo na kung sinong mamahalin ko. At kung aswang siya, ba't hindi ko naramdaman kahit kailan? Ba't hindi siya nanakit ng kahit sino? Dahil iniingatan ka niya, Karen. Pero hindi ibig sabihin na ligtas ka pa rin sa kanya. Ano pa bang kailangan kong gawin para maniwala ka sa akin? Alam mo kung anong gagawin mo? Tigilan mo na to. Tumigil ka na sa mga kasinungalingan mo. Wala akong panahon para sa ganito, no? Please, maniwala ka sa akin, Karen. Hindi ka ligtas sa kanila. Kahit sa sarili mong mga magulang. Ibinibenta ka nila. Alam mo, Iska, kung hindi mo titigilan itong mga kasinungalingan mo, baka ang totoo lang dito na iinggit ka sa akin. Naiinggit? Bakit? Sabihin mo nga. Dahil lahat ng bagay meron ako.
Akala mo ba di ko napapansin? Naiinggit ka dahil mas maganda buhay ko. Mas maayos. Naiinggit ka dahil mahal ako ni Edwin at ikaw, Iska, wala kang kahit ano. Oo! Aaminin ko na iinggit ako sa'yo. Pero hindi na to tungkol sa inggit o kung ano pa man. Hindi mo ba nakikita kung anong nasa harapan mo? Nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan ka dahil sa lecheng pagmamahal mo sa lalaking yon. Bulag? Ako? Hindi ba ikaw tong pilit na sumisira ng relasyon ko? Alam kong gusto mo si Edwin noon pa man. Kaya alam ko na yung ginagawa mo. Gusto mo lang kami maghiwalay. Karen, alam kong mahal mo si Edwin. At kung ano mang meron kayo, hindi ko gugustuhin sirain kung hindi ko lang nakita ko kagabi. Gusto lang kitang iligtas. Iligtas? Sa ano? At kanino? Sa lalaki nagmamahal sa akin? Sa lalaki nagpakita sa akin na hindi lahat ng tao para-pareho? Si Edwin ang pinipili ko, Iska. At hindi mo ito mababago. Karen, hindi mo naiintindihan. Hindi siya tao. Aswang siya. Aswang! Tama na! Wala na akong gustong marinig. Kung gusto mo sirain ang relasyon ko, wala kang mapapala. Walang kabuluhan at puro haka-haka lang sinasabi mo. Haka-haka? Nakita ko mismo, Karen. Hindi mo siya kilala. Hindi mo alam kung anong kaya niyang gawin. Umalis ka na, Iska. Hindi kita kailangan pakinggan. Hindi mo kaya sirain ang pagmamahala namin. Anong kaguluhan to? Edwin, nandito ka? Ito kasi si Iska kung ano-anong sinasabi tungkol sa'yo. Edwin, tama ng palabas mo. Alam kong aswang ka. Nakita ko kagabi. Hindi ka tao. Ano bang problema mo, Iska? Bakit ka naninira? Anong gusto mong mangyari, ha? Edwin, pasensya ka na kay Iska, ha? Hindi ko alam kung bakit ganito mga sinasabi niya Bakit nga ba, Iska? Anong kasalanan ko sa'yo? May ginawa ba akong masama? Dahil kung meron, sabihin mo na ng harapan. Karen, bakit ba hindi mo nakikita? Aswang siya, Karen! Maniwala ka sa akin! Kinain niya yung buhay na baboy ramo! Hibang ka na, Iska. Nakita mo lang akong nagkatay ng baboy kagabi, aswang na agad? Anong klaseng kwento to? Huwag kang magkunwari! Alam ko ang nakita ko! Hindi yun basta katay! Hinila mo ang baboy ng buhay! Kinagat mo sa leeg at tinapos mo gamit ang matatalim mong ngipin! Edwin, hindi mo ako maluloko! Iska, tama na! Tama na! Bakit ka ba ganyan? Ba't mo ginagawa to? Karen, ginagawa ko to dahil ayokong mapahamak ka! Ayokong masaktan ka! Hindi mo ba nakikita? Lahat ng sinasabi niya peke! Hindi siya ang inaakala mong mahal mo! Ikaw ang mapanganib dito, Iska. Nananahimik kami. Pero ikaw, gumagawa ka ng kwento para lang sirain ang relasyon namin. Ano ba talagang gusto mo? Ang gusto ko lang ay malaman ni Karen ang totoo. Hindi ako takot na harapin ka. Aswang ka! At hindi ko hahayaang maging kayo ng pinsan ko! Kung aswang nga ako, bibigyan na kita ng pagkakataong tumakbo ngayon. Dahil sa oras na maabutan kita, tulad kung paano ang sinasabi mong ginawa ko sa baboy ramo kagabi, ganun din ang gagawin ko sa'yo. Kakainin kita ng buhay. Walang bakas ng halong pagbibiro sa mukha at tono ng boses ni Edwin nung sinabi niya yon. Hindi na ako sumagot pa. Iniwan ko na sila doon. Hindi ko naman mapipilit ang pinsan kong maniwala kung ayaw niya talaga. Ang mahalaga, sinabihan ko siya. Sapat na yon. Nagmadali akong umuwi para magpatulong sa pamilya ko. Alam ko sa sarili kong hindi biro ang ginawa ko at maaring gantihan ako ni Edwin. Pero pagdating ko sa bahay, walang tao kahit isa. Sinubukan ko ring pumunta sa maisan para tignan kung nandun sila pero wala rin sila roon. At ang nakita ko, sina Edwin at ang tatay niyang si Mang Rico. At hindi ko rin gusto kung paano nila ako tingnan. Hindi ba't sinabi ko sa iyong tumakbo ka na? Anong kailangan niyo sa akin? Bakit kayo nandito? Hinahanap mo raw ang pamilya mo, Iha. Kami ang nakakita sa kanila. Kung gusto mo sila makita, sumama ka sa amin. Nasaan sila? Anong ginawa niyo sa kanila?
Hindi mo kami dapat kinalaban. Ang tapang mo kanina. Pero ngayon parang nilalamon ka ng takot. At yan ang gusto ko. Sabihin niyo sa akin, nasan sila? Tumahimik ka! Hindi mo ba nakikita? Mas mabuti pang sumama ka na lang sa amin. Kung ayaw mong may masaktan pa. Hindi ako sasama sa inyo! Sabihin niyo kung nasan ang pamilya ko! Tama na, Iska. Ikaw ang may gusto nito. Pinagbibigyan ka lang namin. Narinig mo na nga ang mga pinag-usapan namin ni tatay. Mas pinili mo pa rin may alam. Alam mo, hindi naman kami masasamang aswang. Pero dahil sa pangingialam mo, kailangan namin gawin to. Bitiwan niyo ako! Tulungan niyo ako! Tigilan mo na yung kasisigaw mo. Walang makaririnig sa iyo rito. Huwag ka nang lumaban pa, Iya. Mas mapapadali ang lahat kung makikinig ka na lang. Saan niyo ba ako dadalhin? Hindi nila ako sinagot. Hindi na rin nila ako hinayaang makapagsalita pa dahil tinakpan nila ang bibig ko. Ang bibilis ng kilos nila nung mga oras na yon, hindi pang normal na tao. Kaya naman mabilis kaming nakarating sa kagubatan. Sa gitna ng liblib na gubat kung saan nakatayo ang bahay nila, tahimik akong nagdadasal nung mga oras na yon na sana wala silang ginawang masama sa pamilya ko. Pero pagdating namin doon, walang ibang tao at kaming tatlo lang. Sapilitan nila akong itinali sa isang kahoy na upuan. Walang kawalang mga kamay at paa ko pero hindi nila ako binusalan. Isang malaking pagkakamali ang mangialam sa amin, Iska. Anahimik ka na lang sana. Hindi sana ganitong kahihinatan mo. Ang mga taong naninira sa amin, pinupura sa mundo. Ang sasama ninyo! Pakawalan niyo ako rito! Pasensya na, Iska. Pero ikaw mismo ang pumili nito para sa sarili mo. Tulad ng sinabi ni Edwin, hindi kami masasamang aswang. Hindi kami basta-basta nang bibiktima ng tao. Pero binigyan mo kami ng dahilan. Kayo? Hindi masasamang aswang? Huwag niyong gawing tangang mga sarili niyo! Kahit bali-baliktarin pang mundo, mga aswang pa rin kayo at masasama kayong nilalang! Masama na kung masama. Pero sinunod lang namin ang patakaran ng lahi namin. Ikaw mismo ang naglagay sa iyo sa sitwasyong ito. At ang mga taong kadugo mo, maniniwala ka bang pumayag sila kung bakit ka nandito ngayon? Kahit mismo ang pinsan mo, pumayag na mawala ka na sa landas namin. Anong pinagsasabi mo? Hindi nila gagawin yon. Lalo na si Karen. Hindi ka na kasi siguro. Sinungaling kayo! Hindi totoo yan! Pabayaan mo na siya, Tay. Hayaan mo siyang mag-isip. Umalis muna tayo at babalik din tayo mamayang gabi kapag oras na. Wag! Huwag niyo akong iwan dito! Iniwan nila akong mag-isa sa gitna ng gubat. Ang paligid ay tahimik maliban sa mga alingaw-ngaw ng insekto at huni ng ibon. Ang lamig ng paparating na gabi ay parang unti-unting sumisiksik sa balat ko. Hindi ako makawala sa pagkakatali pero kahit ganon hindi ko sinukuan ang sarili ko. Kailangan kong makahanap ng paraan bago pa sila makabalik. Kaya mo to, Iska. Hindi ka matatapos ng ganito. Nagpatuloy akong magpumiglas pero parang sinadyang napakatibay ng tali. Halos mawalan na ako ng lakas nang marinig ko ang yapak nila sa malayo. Bumalik na sila. Pero ang labis kong ikinagulat ng mga taong kasama nila. Ang tiyo at tiya, seryosong nakatingin sa akin. Walang bakas ng habag o awa sa mga mukha nila. Kilala mo naman sila, di ba? Tio Anton? Tio Corazon? Anong ginagawa niyo rito? Tulungan niyo ako! Pasensya ka na, Iska. Pero hindi ka nakakatulong sa amin.
Dapat na nahimik ka na lang. Hindi sana ganito ang nangyayari sa'yo ngayon. Anong ibig niyong sabihin? Bakit kayo kumakampi sa kanila? Tiya, alam kong hindi tayo magkasundo. Pero katugo mo pa rin ako. Kapatid ka ng nanay ko. Wala kaming magagawa, Iska. Kailangan ka naming maging alay para mawala mga taong sisira sa mga kasunduan namin. Anay! Ako? Paano niyo nagagawang ipagkanulo ako? Pamilya niyo ako! Iska, minsan, kailangang magsakripisyo para sa mas nakararami. Ito nang napagkasunduan namin. Mga makasarili kayo! Wala kayo ibang iniisip kundi mga sarili niyo lang! Malinaw na ang usapan namin, Iha. Sumubra ang kuryosidad mo at kailangan mong pagbayaran yun. Tio Corazon! Tio Anton! Maawa kayo sa akin! Pasensya ka na, Iska. Hindi naman namin ginusto to. Pero wala na rin kaming choice. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Huwag niyong gawin sa akin to. Wala nang magagawa yung pagmamakaawa mo. Unti-unti nawala sa paningin ko ang maamong mukha ni Edwin. Nawala na ang itsura ng lalaking nagustuhan ko. Lumabas ang matatalas niyang mga ngipin. Ang pangil niya ay alam kong mabilis na lulubog sa balat ko sa oras na nagpasya siyang kagatin ako. Mas dumilim ang kanyang mga matang diretsyong nakatingin sa akin. Nilalangoy ang kaibuturan ng aking kaluluwa. Nanginginig ako sa takot. Alam kong wala na akong kawala kahit anong gawin ko. Siniguro nilang hindi ako makakatakas. Ang mga balakid ay nararapat lang na alisin dito sa mundong ibabaw. Kayo ang hindi nararapat sa mundo namin! Wala na magagawa ang tapang mo, Iha. Tanggapin mo na lang na ito na ang kapalaran mo at hanggang dito ka na lang. Hindi! Hindi ako makapapayag! Tama na, Iska. Kahit anong gawin mo, hindi ka na makakalis dito. Wala ring darating para tumulong sa'yo. Dahan-dahan ang nilalapit ni Edwin ang sarili niya sa akin. Hindi na ako makagalaw. Pakiramdam ko yun na talaga ang magiging katapusan ko. Ramdam ko na ang hininga niyang tumatama sa aking balat. Ay, Diyos ko! Ay, Diyos ko! Tulungan mo po ako! Walang magagawa ang Diyos na tinatawag mo, Iska! Walang awa kung pinanonood lang ni Tiyo at Tia. Nang sasayad na ang pangil ni Edwin, tinalikuran na nila ako. Pero mukhang nagkamali si Mang Rico. Mula sa madilim na gubat nakita ko ang mga nagliliwanag na sulu. May mga taong paparating. Punyeta! Sino ang mga yan? Paano nila tayo natunton? Matindi ang pagpapasalamat ko sa Diyos nang makita ang pinsan ko, kasama ang buo kong pamilya at ilang mga tao mula sa barangay namin. Lahat sila nagngingit-ngit sa galit para sa dalawang aswang. Tay! Tay! Kuya Gani! Edwin! Layuan mo ang pinsan ko! Isa kang halimaw! Karen? Anong ginagawa mo rito? Tsaka bakit mo ako pinipigilan? Hindi ba't pumayag ka sa kasunduang to? Mahal mo ako, hindi ba? Oo, mahal kita! At yan ang pinakamalaking pagkakamaling ginawa ko sa buong buhay ko! Mas mahal ko si Iska dahil pinsan ko siya! Pamilya ko siya! Hindi ako makapapayag sa gusto nyo! Kahit patalikuran ko sarili ko mga magulang! Anong ibig mong sabihin, anak? Walang hiya ka, ate! Hindi ko lubos na kalaing kaya mo tong gawin sa sarili mong pamangkin! Masyado ka naging ganid at nasilaw sa pera! Mga demonyo kayo! Sisiguraduhin kong magbabayad kayong lahat sa ginawa ninyo sa kapatid ko! Mga halangang kaluluwa! Bigla akong sinakal ni Edwin. Mahigpit na mahigpit. Hindi ko siya mapigilan dahil nakatali pa rin ang mga kamay at paa ko. Bitiwan mo ako! Hindi ako makahinga! Kasalanan mo ang lahat ng ito! Ikaw lang ang dapat sisihin dito!
Bitiwan mo ang kapatid ko! Hindi kayo makakatakas ngayon. Ang dilim na at bumalot sa lugar na ito ay masusunog ng liwanag ng katarungan. Walang karapatan ng mga tulad ninyong mabuhay rito sa mundong ito. Edwin! Huwag mo nang ituloy ito! Alam mong mali ito! Alam ko may kabutihan pa rin dyan sa puso mo! Kabutihan? Wala na! Ayoko nang maging mabuti. At ikaw, Karen, traidor ka! Traidor na kung traidor! Pero hindi ko itatapon ang pinagsamahan namin ni Iska para lang sa'yo! Salamat, Karen! Salamat! Napalibutan silang mag-ama ng mga tao. Bakas ang takot ng mag-ama sa liwanag na nagmumula sa dala nitong mga sulu. Sa gitna ng pag-iyak ko, alam kong maliligtas ako dahil sa kanila. Hindi sila mababakasan ng kahit anong takot sa mukha kundi handa silang lumaban para sa akin. Nangunguna ang aking kuya Isagani. May bitbit siyang gas na humahalo ang amoy sa hangin. Walang habas niya yung isinaboy sa buong paligid ng bahay nila Edwin at Mang Rico. Hindi niyo ako matatalo! Hindi mo naiintindihan, Edwin. Ang dilim na tinatangkilik mo ay walang lugar dito. Haharapin mo ang iyong katapusan sa pamamagitan ng liwanag ng katotohanan. Liwanag ng katotohanan? Isa kang hibang matanda. Ang mga tulad nyo ay mahihina. Normal kayo, hindi tulad namin! Walang nakinig sa sinabi ni Mang Rico. Ang mga tao ay sinimulang silaban ng bahay nila na mabilis nilamon ng apoy. Dahan-dahang umaatras ang mag-ama. Ang iyong kasalanan ay maglalaho sa apoy! Magbayad kayo sa inyong ginugol na buhay sa kasamaan! Ang bitbit na buntot ng pagi ng albularyo ay walang habas nang iwinasiwas sa direksyon ng mag-ama. Nang tumama ito sa balat nila, malakas ang naging palahaw nila dahil sa matinding sakit. Walang yaka! Tumakas na tayo, Tay! Wala na tayong laban sa kanila! Napapaligiran na nila tayo! Hindi na kayo makakatakas pa sa amin! Ito lang katapusan ng mga katulad ninyong alimaw! Sunod-sunod na hampas ang iginawad sa kanila ng albularyo. Bakas na bakas ang panghihina nila. Kinakalagan na ng nanay at tatay ang pagkakatali ko. Mabilis na nakabawi si Mang Rico at Edwin. Walang sali-salita, mabilis silang nagtatakbo paalis sa lugar. Galit naman silang sinundan ng mga tao patungo sa dilim. Hindi man sila matunton. Darating ang panahon ng kanilang paghuhukom. Ang mga kasalanang ito ay hindi magtatagal. Hindi tumigil ang mga tao na habulin sila at naabutan nga nila ang mga ito. Sa gabing yun, pinuksa silang dalawa at hinayaang lamunin ng nagliliyab na apoy gamit ang sulu. Iyak ako ng iyak sa bisig ng mga magulang ko nang lumapit sa akin si Karen. Pasensya na, Iska. Kung hindi ako naniwala at nakinig sa'yo. Umamin sa akin si Edwin pag alis mo. Nakipagkasundo ang mama at papa ko sa kanila na gawin kang alay bilang kabayaran. Pumayag ako dahil mahal ko siya. Pero mabilis ding nagbagong isip ko. Mas nanaig ang pagmamahal ko sa'yo kaya kinausap ko mga magulang mo at ipinagtapat ko anong balak nila. Alam ko, hindi sapat ang sorry ko sa matinding takot na idinulot ko sa'yo. Pero sana, mapatawad mo ako. Hindi madaling bagay na yan ngayon, Karen. Pero bigyan mo ako ng panahon. Hindi naging madali para sa akin ang mga sumunod na araw simula nung nangyari yun. Ang buong pamilya nila Karen ay mabilis na lumisan sa lugar. Nanatiling mapagmataas ang tiya ko rason, hindi humingi ng kapatawaran sa amin. Mas pinili nilang magpakalayo-layo sa lugar. Ang maisa nila dahil napabayaan ay nawalan na rin ng buhay.
Naikwento sa amin ng albularyo na ang uri ng aswang na tulad nila Edwin ay mga aswang na nangangalaga sa kalikasan. Sila ang responsable rito, kaya pala palaging maganda ang ani nila Karen ay kagagawan mismo ng mag-ama na siyang nag-aalaga rito dahil sa naging kasunduan nila at ang kapalit ay ang pagbibigay ng mga alay. Nakapag-usap naman kami ng masinsinan ni Karen bago sila umalis. Napatawad ko siya pero hindi ang mga magulang niyang ipinagkanulo ako. Hindi rin naman nagtagal, pinili rin naming umalis sa lugar dahil gusto ko ng katahimikan. Ayaw kong mabuhay sa alaalang yun kung saan minsan akong kinontrol ng selos at inggit. Sa ngayon, naninirahan na po ako sa ibang bansa matapos makakilala ng isang foreigner. Ang pamilya ko naman ay naiwan sa Pilipinas pero palagi ko pa rin pinadadalhan ng tulong na galing mismo sa sarili kong pagsisikap. Nakapag-asawa man ako ng foreigner, hindi naman po nawala sa akin ang pagiging masipag. Ang perang ibinibigay ko sa kanila ay galing mismo sa sarili kong bulsa. Marami po akong natutunan sa naging karanasan kong yun. Kinokontak ko pa rin naman po paminsan-minsan ang pinsan kong si Karen, pero hindi maikakailang nagkaroon na rin ng lamat sa pagitan naming dalawa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Ako nga po pala ulit si Iska at maraming salamat sa pakikinig. Kung kayo po ang tatanungin, kakayanin niyo rin po bang makipagkasundo sa aswang kapalit ng isang magandang pamumuhay? Sana maswerteng mapili itong kwento ko at magbabasa po ako ng mga sagot sa comment section kahit isa.